Magandang araw po mga kaibigan. Huling araw po ng spring break dito sa amin. Kaya nag-request si Jax ng kakainin namin ngayon. Anong kakainin, Jax? Korean barbecue! Okay, BBQ daw kasi paborito ni Jax doon is yung pork belly. And syempre, eat all you can. Kaya tara na! Let's go! Diba, Bes, sa last uwi natin, nagulat tayo kasi ang dami na palang KBBQ sa Manila. Diba? Halos sa every block. Nakita natin. Kahit pumunta, mapa Manila man siya or Oo. probinsya, merong KBBQ. Tapos ang mamura pa. Dito kasi sa US, ang KBBQ, umaabot minsan ng $30, ganyan. Per person. Pero sa Pinas, meron ng tagto 299. Diba? All you can. Pero yung pinaka-paborito ko doon sa Makati, ate yan, $7.99. Yes. Ang sasarap ng pagkain As nila. in, super high quality yung mga Tapos ang dami nilang sides, di ba? Yan yung gusto may ko. buffet sila ng sides. Oo. Ang sarap. Gutom na kami, hindi kami Ah, kain. gutom na gutom. Ito kami pag mag-unli food, hindi kami kakain. Ah. Para pare. Yan, kumanta sila sa atin. Okay. Oo. Kami. Hindi namin na-realize ang layo-layo. Yan lang. Kasi malapit na BBQ. Wala eh. Ito yung pinakamalapit. Pero ito yung pinakamasarap na natikman namin dito sa San Antonio. Kaya. Pinakasulit. Okay, andito na. Oh, may batang excited daw. Ganda ng ngiti. Tara na. Gutom na ako. Ito yung menu. Dinner na pala, ang mahal. Pero, ito ang mga choices ng meat. Kaya, Ang dami. masarap din yung salad na to, ha. Aba, wow ang bata, oh. Ito ang mga sides natin. May kimchi, may pickled cucumber ata yan. Yan, radish, may fish cake. Okay, ito na, may pork belly, may teriyaki chicken, tapos may beef brisket. Ano, chef? Ganong katagal yan? Saglit lang po ito, sir. Saglit lang daw. Ayos, Ano din tayo ng chicken dito? Ayun. Yung mga favorite. Jax boy, gutom ka? Yes. Gutom daw. May dala din silang miso soup. Sarap din yung ano nila. Kaya nga. Ang sarap. Masarap? Gutom yan. Jax boy, anong kinakain mo? Pork belly, chicken, and rice. Pork belly, chicken, and rice. Ang sarap, Ay, ito yung pork belly. May 3 sauces. Ito, tikman natin. Masarap. Oh, thank you. Yay! Itong pangalawa, sesame oil. I think favorite ko din yung sesame. Yum. Okay. Anong third na sausawan mo? I think yung pangatlo is yung spicy, Parang chili. May chili siya. may chili, and medyo sweet siya din. Ang sarap. Second batch. Let's go. Okay, kain na ulit. Yan, dawa tayo ng isang subo. Konting kimchi.
Oh, yung sauce mo? Ah. Wow! Sarap pa. Good boy. Oh, ito na ang last batch. Malapit na ang hindi na namin kaya. Ang third round. Konti lang yung kinain kong kanin. Kasi nabubusog ako dito sayang. Oh, ito na ang aftermath ng meal. Grabe. Hindi na kaya. Tapos na kami kumain. Grabe. Busog much. Ready na. Busog na busog. Kaya maraming salamat po sa panonood ngayon sa aming simpleng kainan. Sa susunod po ulit. Ingat po kayo.